natin lumadaw. Wow! Nagkita na din tayo. Wow! Grabe na. Ang ganda ba? mo pala sa personal. Totoo ba yan? mm, -mm. Nako. Kasi nagpunta sa akin si Alex, kala ko si Alex yung maganda, pero ikaw pala talaga. <laughs> Ay, di na mukhang yung sa kawatan. Ay, ah, di na. Binago ko na siya. Ah, kasi wala na mga duguan. Oo, oo. wala na. At sa kayon, yung ano namin doon, okay na yon. Oo, uh, kasi yung nagsimaksak daw sa'yo, nagtatrabaho na. Yes, Nakamupo na kami lahat. Yun. Nasa akin ngayon. Apa, nakamove ko na kayo lang. Oo, oh, oh, Pagkatapos kang saksakin. Kaya kami nag-away-away doon kasi parang nababalik. Nag-away-away 2016. Ayun nga yung, ano, ayun yung nanyos kami before. Yes. Yun ang dahilan kasi sabi ko kung may mga bisyo kayo, wait, kung ah, hindi nyo kayang tigilan, wala naman akong pakialam doon pero umalis na kayo dito sa poder ko kasi kaya sila napunta doon sa Tulay dahil sa akin ako nagpatira oh. sa kanila kasi sa kalsada lang kami nagkakilala. Pero kung may mga bisyo kayo para hindi naman ako madamay, umalis na lang kayo. Ay siyempre ang pinopoint nila is hindi naman ako may ari ng Tulay. Ayaw nilang umalis. <laughs> hindi, ka uwi may uh -oh. ari ng Tulay. Ayaw nilang Pag Ang kinin ng Tulay. Uh oh, oh. Nag-away-away kami. Ayun yung mga time na nag Dumating sa point na nagkasakitan, nasugatan ako dito, yun yung Tapos rumampang ako sa presyento, yun yung trending ko noon. Uh, uh. So pero ngayon, uh, okay na kami. Yes, yung pala yun. Naman na, tapos katunayan Kasi nga. Kasi gumagamit sila noon time na yun. Oo. Pero nung time na yun, hindi ka gumamit? Hindi. Nangalaka lang kami doon pero hindi ako nag-drugs. Kasi imagine mo ko nag ako ngayon, hindi ko mapalago yung tindahan ko ng ganyan. Mm -hmm. Kasi doon siya unang nakilala, si Diwata. Pero hindi Diwata talaga pala ang name mo. Ang full name mo ay? Deyo Balbuena. <laughs> Pang-bruce ko eh, no? Deyo... Balbuena. Balbuena. Ba't naging diwata? Sumasali ako sa mga beauty pageant, Tati. Beauty queen din ako at the same time. <laughs> beauty queen, okay, okay. Oh, Anong mga dalagita days? Oh, oh. Marami kasing klase ang pageant. Meron mga miss pang kalawakan, may Ito. mga... Ah, nag-showtime ka oh, din, Tati? Oh, yeah. Okay. okay. Nag-show din ako dati sa ano, kay Kuya Will Doon na-discover uh, niya, ako beauty ko yung kategori. Tapos, parang doon na boy yung niwata ko. Uh, um, Tapos, wala na, yun na yun. Yun na yun. Tapos, hindi makatagal doon, saglit lang. Kasi si diwata ay talagang tubong at pinanganak sa Samar. Yes po. Di ba? Tapos, ang trabaho ng nanay at tatay mo noon sa Samar, Farmers sila. Actually, yung tatay ko wala na. Mother na lang. Hmm. dating Dati yung kapatid ko, nagtatrabaho dito sa Manila. So, parang na-curious ako sa pag umuwi sila. Mapuputi. Pag alis nyo ng itim. Parang sabi ko, gusto ko rin magtrabaho doon. Umuputi, pag oh, umunga, oh, pumuputi pag... Oo, oh, pumuputi. Pag... naging curious ako. Yung pala, kaya pala sila gumaganda pumupunta kasi hindi sila makalabas ng bahay. Gumaganda yung balat nila. Kasi di ba ang mga kapatid ko lang naman, pag pumunta ng Manila, mga katulong lang kami naman, mga boy lang, mga ganyan. Lang. Oy, pero wag natin nila lang kasi kung hindi dahil sa kanila, di ba, hindi gagaan ang buhay ng mga... O oh, proud naman kami, di ba? Kasi di ba, yun lang naman talaga yung kaya namin na trabaho. So, hmm. proud pa rin kami kasi malaki din ang tulong para sa amin. Tsaka nagiging party ng pamilya yung mga kasambahay natin, yes, di diba? So, ilang taong ka nung pumunta ka dito sa Maynila? Ah, siguro mga pag hindi ako 17, 18, or 16. Hindi ko na matandaan kung ano yung Basta ganun lang, yung tatlo na yun. Pumunta ka ng Maynila dahil? Para magtrabaho. Magtrabaho. Pinasok ko unang trabaho ko. Pinasok ako ng kapatid ko. Nagtitinda kami ng prutas sa Pasig. Tapos umalis ako doon. Uh, pinasok naman ako boy. Mm -hmm. Tumagal din ako ng mga five years. Marami akong napasokan pero ganoon na yung trabaho ng mga napasokan ko. Bango yung houseboy, ganoon? Oh, uh -oh. pero girl ka talaga. Pero girl na talaga ako matagal na. Kahit nung kinuha kang boy, as a girl, ka girl, girl pa rin ako. Pero yung mga trabaho, pang lalaki talaga. Pero nagtatrabaho ka, ino-all out mo na na gay ka, hindi pa? Hindi pa masyado, pero gay na talaga ako. Yung nga lang kasi, nasanay ako sa ganong style kasi yung tatay ko, galit sa akin dahil... Nabugbog ka? Oo, oh, oh, dahil sa probinsya namin, apat kami magkakapatid, puro babae lahat bunso ako. Parang junior sana ako. Oh, Kaya parang yung father ko, hindi niya matanggap na maging baklapak. Ako naman, nagpapanggap ako na kunwari lalaki, pero deep inside, babae din talaga ako. <laughs> <laughs> so, nabubugbog? Oo, oh, oh, nabubugbog ako madalas talaga ng father ko noon. Pero okay na yon Mm hindi -hmm. ko naman ito ginusto, di ba? Oh, oh. So, kusa ko naman siyang naramdaman ah, kusam, Pero da -da. okay naman, bandang huli Yung tatay ko wala na ngayon Pero naging okay din naman kami Paano oh, kayo naging okay? Para tanggap niya na rin na Ganun ako, bandang huli mm -hmm. Bago siya mamatay oh So, nung pumunta ka na sa Maynila Ano naman ang na-discover mo sa Maynila? Kasi di ba, usually daw Yung mga tao sa probinsya sinasabi nila Pag pumunta tayo ng Maynila Gaganda ang buhay namin dito din. ko talaga napatunayan Sa mga experience ko na hindi din talaga madali ang buhay sa Manila, lalong-lalo na pag wala kang discarded. Kasi ako nga eh, naranasan ko maging palaboy talaga. ba diba, yun nga yung mga time na tumira ako sa ilalim ng tulay. Tapos, um, ang haba din siguro, matagal din ako doon, mga 3 years or 4 years sa ilalim ng tulay. Tapos yun nga, um, may nag sa akin ng construction, na friend ko. Nag-enjoy ako, daming lalaki. Ay, <laughs> pagod na pagod na ako, gupa pa rin, naka-smell pa rin ako, lalo na pag maraming lalaking guwapo doon. <laughs> Noong mga, mga pawisan na talagang pawisa, batak na batak ang katawan. Mga <laughs> Na-inspire ka pa. Oo, oo na-inspire pa ako. At saka diba pag doon, kasi may mga barracks kami before eh. Tabi-tabi oh. kami doon sa barracks, kanya-kanya, oh. kwentuhan. -kanya, so, ang saya din. Nung una, nandun yung discrimination, pero nakilala na nila ako. Yung, masaya na? Oh, masaya na. Parang close na kaming lahat. Nawala yung construction kasi nag-pandemic. Nag so, nagtinda-tinda ngayon ako. Doon ako nagsimula. Magtinda, hindi pa paris. Hmm. Sigarilyo, soft drinks pa lang, mga kapi, mga merienda. Tapos, mayroon din akong friend na chip cook naman, nawalan wala din siya ng trabaho, ay nung mga time niya nagtitinda na ako, may konting ipo na ako, sabi niya sa akin, kasi marunong siya magluto eh, Ah, uh, bakit hindi natin lagyan ng pagkain, tulungan kita magluto, bili ka na ng kawali, ganito kung ano makailangan. Tapos doon ako nag-start, magtinda ng pagkain muna, hindi pa Paris. Pero kasi di ba nauso yung Paris sa kalsada, maraming naganap sa atin, Paris ka ba dyan? So nagka-interest ngayon ako, tinanong ko siya kung uh, marunong siya mag-Paris, sabi niya marunong din daw siya. So ito ngayon, kinarir ko na siya, natutunan ko na, wala na din kasi yung friend ko eh. Um, Paano? siguro three years ago. Uh, wala yan? na din, parang nagme-maintenance na maidad na kasi 'yun eh. Parang hindi niya nakinaya. So, doon mm. ko natutunan lahat yung knowledge ko sa pagluluto. Siya pala nagturo sa iyo sa pagluluto. Mm. Tapos ngayon okay na naging Duwata Paris na siya, doon ako nakilala ngayon. Kasi ginawa ko siyang um, 100, under rice, may piece of drinks. Tapos tinangkilik naman ng masa, kaya marami akong customer ngayon. Oo, tsaka nagkukos ka ng traffic, umaabot doon ng Sofitel ang pila mo? Dati kasi sa kalsada lang ako, as in yung street vendor na kung tawagin illegal vendor. Kasi hindi naman kami nangupan, wala kami permit. Pag may clearing, takbo-takbo. So naka yun. ngayon, may bago na akong pisto, pero bago lang ako doon. Pero okay naman, mas lalo pang dumami yung customer ko. Kaya nga, pinipilahan na. E di, ang sarap ng pakiramdam pag nakikita mo. Yes, ang sarap ng feeling. sa di ba, uh, pinupunta ng mga tao, gustong mag-try tikman, yung iba bumabalik. Tapos pag nagustuhan ng iba, nagre-recommend pa, may kasamang family, mga friends. So ang sarap lang ng feelings na maraming sumusuporta sa Diwata Paris. Tsaka...